So, start muna natin mga tropa. Yan o. What's up mga tropa? So, mayroon naman tayong Chevrolet Lumina 2008 model mga tropa. So, ang kinocomplain ng customer ito ay ayaw mag-start mga tropa, at saka nakalagay dito ay sa instrument panel niya, dito sa may dashboard niya mga tropa, ay power reduce. So mga tropa, yan no, safety power reduce, tapos safety mode active, power reduce. So mga tropa, iti-check muna natin sa computer ito mga tropa. Titingnan natin yung trouble code nito. Yan, ang trouble code niya. So ang trouble code niya mga tropa, 5 volts reference circuit, 3 malfunction mga tropa. Papakita ko sa inyo mga tropa kung paano ko ito-trouble tong 5 volts reference. So ang 5 volts reference mga tropa, maraming pwedeng pagkagaling ang 5 volts reference. Ang pag-trouble ng 5 volts reference mga tropa, kailangan talaga na mayroon kang computer. Kasi pag wala kang computer ito mga tropa, maniwala ka sa akin, hindi mo matitrace yung kung paano ito-trouble yung 5 volts reference na to. So ipapatanggal natin yung connector ng ano mga tropa, ng crankshaft sensor. Atek! Remove! Already remove! So yan o, naka-clear code siya. Dito mo yung makikita mga tropa ang 5 volts reference. Dito sa may data. Tapos top data. Tingnan natin yung 5 volts reference. So mga tropa, tingnan mo naman mga tropa. Yung 5 volts reference yan, no? Circuit invalid yan mga tropa. Yan no? Ito gumagana, ito valid. So ito invalid yan, no? Tingnan nyo naman mga tropa. Remove the socket please. Remove. Yes. So mga tropa, pag tinanggal natin yung socket ng crankshaft sensor ay nagbabalid sa mga tropa. Ibig sabihin may problema tong sensor niya mga tropa, yung crankshaft sensor niya. So ang crankshaft sensor kailangan natin to palitan mga tropa. Ang crankshaft sensor niya kasi yung crankshaft sensor hindi nagbibigay ng 5 volts reference sa may computer box mga tropa. So mga tropa, ito na yung sensor. Wala kasi ako makuha na bago. So pumunta ako sa tropa ko, buti na lang mayroon ito mga tropa. So ito yung dating sensor niya. So ikakabit natin to mga tropa. Ito yung nakuha natin sa tropa. Tapos start natin mga tropa. So mga tropa, nakabit natin yung crankshaft sensor. Start natin. So mga tropa, umanda na siya mga tropa. So yun nga ang problema niya mga tropa, crankshaft sensor. So mga tropa, yung 5 volts reference dito, valid na siya mga tropa. Dati invalid na kalagayan dito mga tropa. Nakita niyo naman yung una natin diagnose. So mga tropa, nakita ito, itong 5 volts reference 1 circuit to. Yan. So ang pwedeng pagkagalingan ng 5 volts reference, fuel tank pressure sensor. Tapos engine oil pressure. Tapos fuel rail pressure. Dito naman sa may 5 volts to niya, all for crankshaft position sensor, accelerator pedal position sensor, EPP sensor 1. Tapos number 10 nya, total position sensor TPS 1 and 2. Tapos crankshaft position sensor. Tapos accelerator pedal position EPP sensor. Tapos EC pressure sensor. So yan po yung pangagalingan niya mga tropa. So nakita ito, ito number 3 mga tropa. Ito yung feeding pagkagalingan ng 5 volts reference. Ito yung 5 volts reference 1, 5 volts reference 2, tapos 5 volts reference 3. So yun nga, pinatarin ng crankshaft sensor. Okay na siya mga tropa. So ang ginawa ko na, tinanggal ko yung socket ng crankshaft sensor. So yun nga, nawala yung 5 volts reference niya. Nung nakawala yung 5 volts reference, pinatarin ko ng crankshaft sensor. So okay na siya mga tropa. So yan po yung feeding pagkagalingan ng 5 volts reference. Ito. So
So mga tropa, yung route natin, titingnan natin kung may iba pa ang problema ba. So mga tropa, okay yung shifting niya. Gumagana ng lahat ng 5 volt separate mga tropa. So yan ang gumagana ng lahat. So wala nang problema mga tropa. So mga tropa, yun nga, tandaan nyo mga tropa, ang pagtutrouble ng 5 volt reference, dapat mayroon kayong computer at saka tanggalin nyo isa-isa. Pag hindi nyo kabisado yan, tanggalin nyo isa-isa yung bawat sensor ng makina. So maraming salamat mga katropa sa mga subscriber ko. Sana wag kayo magsawa sa suporta sa aking mga tropa. Salamat sa inyo mga tropa.